Ayan. Subscribe muna at bagtingin yung bell dyan. Subscribe muna bago i-click ang bell. Hoy mga wariwaray, ako ini ang wariwaray ng taga-Sabang, nagbabalik. Ayaw niyo yung alimdi pag-subscribe ang akong YouTube channel ng pindit ay pagtingan para permi ka mo updated ang akong mga bago na video na i-upload. Damo nga salamat. Hoy mga waray-waray, ako ini ang waray-waray na taga-Sabang. Welcome ka mo sa akong vlog. Yan na, oras na umuli. Tapos na ta akong duty yan na. May da ako naisip na imbitahin ang akong bugto nga buotan ngan masipag na mangiklop sa nga restaurant di Saudi. So, tara na. Uwian na. Pero ayuan nga limti pag-subscribe ha akong YouTube channel ng Pidlita at Bagtingan para permi ka mo updated akong mga bago na video na i-upload. Damo nga salamat. So, ari na kita, tigawas na kita at hospital. Ari na kita parking area. Bibilingon anay nato ng sarakyan kay kaninang aga. Puno hin mga sarakyan ang parking area. Yan ha, dernak maaram kung diin ko na park. Uy, adi nga yan, balik kita. Tumagpas. Nawala nga tayo. Didi sinisirin ko pa eh. Adi kita yan na highway tikadtukan hinari para sundoon. Ano ba wari-wari sundoon? Kadtuon. Okay mga waray-waray, pagkato ana kita ha bangko, mag withdraw ana kita ng kwarta para igbarayad hit paglibre kan Mano Henry.
Okay, mga wari-waray, nakabalik na kita ha sa Rakyan na naka-withdraw na kita in duhang 100 real. Duhang 100 real nagkakahalaga sa piso ng 1,300 plus 1,300 2,600. Mga 2,600 pesos na 200 real. Okay yan ha. Tikat katuna nato ni Mano Henry para mga una mangitlog kay magutom na liwat. Okay. Tara na. Ano na? Pakantuan na kita. Sige. Saan na? 1,500. Kantuan na kita restaurant. Masyadong. Mangiklop. Ikitaw na to restaurant sa Saudi. Pilipino yun. Adi na kami. Ikat to kami yan sa restaurant. Amin it restaurant. Amin it choret gawas. Tara, pangiklop kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dito po kami. Dako wah boss. Ano yung restaurant? Restaurant na Saudi Arabia. Pakita mo yung mga, may mga kadaan. Kung may mga kadaan, nira din yung display, naka-display. Ito ba na? Nabunong ako. Ha? Masin. Okay, maghunaw-anay kita. Tama. Nakadaling kita kuha ng kwarto, kaunan. Kita na ito na restaurant ni Radidi Asulod. Kung paano lumingkod. So, amoy ni amoy ni kaunan didi. Tara na. Tara na. Panginintay natin. Okay, go. Amot era kaunan didi restaurant. Nakalingkod. May lamisa din. Latag. Ano? Nakalatag la. Di nila kita mga adi na ang pagkaon, numulat na. Kuan. Damo nga salamat. Salamat. Gugutom ka na. Ba, magutom na. Gutom na, mapiraw pa. Syukran. Bago kita magtikang, subscribe muna at bagtingin yung bell dyan para ma-update kayo sa ma-upload ko. TikToks na yan. Nakakaubos yun eh. Yun no. Amin yung kinatawag na ano. Sino bang ano? Paru-paro G. Paru-paro G. Pangawala kita. Subscribe muna bago i-click ng bell. Nagugutom na ako. Gusto ko nang kumain.
May sobrang natabgas. Tara na. Eh, Nahuli na kami. Baga. Nanunulo pa kayo pasayan. Ini ano, lapu-lapu. paliwanag mo dun. Amin ito koan. Nandiyo nila. Kagalas-kalasan ako baga ni. Ano yaran? Kuwan mo ko. Sutran. Tara. Muna ka. Okay guys, gawas na kami. Ano? Samurai table. Subscribes na. Bagtingang pidlit. Okay. Damo salamat. Busog giyap. Mangunguli naliwat. Anong oras na? Time check muna. Time check. Kapon si 35. Tingin ko, di kami yan nakuhan. Kalsada. Babaksat. Okay guys, ano na kami nakuhan? Ano na kami amon sasakyan. Kaya mapiraw na liwat. Manguli na kita. Subscribe naman sa YouTube channel ko. Wari channel. Magtingat bell so para update kayo sa akong bagakuan. Hindi rin nakuhan. Wari channel. Okay, damo salamat. Ayun yung alimpi pag-subscribe ha akong YouTube channel ng Pidlit at Bagtingan para mi ka ma-updated akon bago na video na i-upload. Damo salamat. Subscribe muna at bagtingin yung bell dyan. Subscribe muna bago i-hit ng bell. Amin yung kinatawag na ano? Sino bang ano? Paru-paro G. Paru-paro G.